Sige, so anyways guys, welcome sa inyong lahat. I am your host today. My name is J-Red Bargan, or you can call me Jace. Joke lang naman. Pero welcome sa inyong lahat to MiyerkuLet's. If you are new here, we welcome you all. We welcome to you all dito sa MiyerkuLet's, and we're just happy, we're so glad na makasama kayo guys dito. No, so guys, kung wala pa yung mga iba diyan, kung wala pa dito yung mga friends niyo, yung mga classmates niyo, again, meron link diyan sa chat box, events or prod, pa lagay ulit one last time yung link natin for this MiyerkuLet's. Meron din link and QR code, yun no, kasi social na tayo, yan, ganyan tayo kalupet. Meron na yan, andyan na siya, so invite your friends, send them that link. And as we continue, as we go on with this MiyerkuLet's, you are temporarily muted to avoid unnecessary noises. So, syempre, we want to have fun din dito sa MiyerkuLet's, pero we also need to lessen the distractions that we have here. So yan, so temporarily muted po kayo muna. And yun, so help us as well. No? Again, sa mga first timers, sa mga kakarating lang, help us to get to know you more by changing your Zoom name into your real name, your actual name. Like yun nga, nakalagay sa akin J-Red. Kanina, iba yung pangalan nilagay. Ikaw, Jace yung nakalagay. Pero yan, so that we can personally get to know you better. Syempre, we want to know each and every one kayo. Yan. No accent. Anyway, so meeting is being recorded to be uploaded to Elevate LP's YouTube channel. So kung sa inyo guys, kung di pa kayo subscribe sa YouTube channel ng Elevate Las Piñas, do hit that subscribe button. Hindi ko na alam kung ano yung YouTube subscriber count ng Elevate LP, pero kung na-hit na natin yung 200, guys, malalaman din natin po ang crush ni Angge. Ayan. So hit din natin yung 300 para malaman natin yung crush ni Kay. Alright. Sige. So as we continue, again, if you guys noticed, yung meeting natin is being recorded again so that ma-upload namin sa YouTube ng Elevate LP. Alright, so before we get started dito ngayon sa MiyerkuLet's natin, we will just have a praise and worship, and then we will go straight into the topic natin for this day. So why don't we just set our hearts and just offer this time of worship to our God. So see you guys. Bye. Grabe, praise God for the praise and worship team. For the praise and worship, thank you, Exalt team. All right, sorry. All right. Anyways, guys, welcome. Let's say yung lahat that is joining us with us here today. Thank you again for making time for MiyerkuLet's. And guys, explain ko lang, no, today is MiyerkuLet's, no, Wednesday nga naman, di ba? Sure, check ko lang calendar ko, tama naman. But we will have a panel discussion. Hindi siya tulad ng any other or the usual MiyerkuLet's that we have. We have a panel discussion today for our topic tonight. So before we start, i-introduce ko muna yung guests natin ngayong gabi. Ayan. So, actually nakakita niyo naman siya sa mga posts na Elevate Las Piñas. So, first guest natin, actually both of their guests naman natin comes from Elevate Main. Pero grabe, itong mga guests natin medyo taas na level, di ko na sila ma-reach. Sobrang grabe. Sobrang nababless din ako sa kanila ever since, and I'm blessed to have known them as well. So our first guest, yan, kasama namin yan si Ate Jessa. Yan! So mag-hi naman kayo dyan sa chat box kay Ate Jessa. Sabi hi Ate Jessa. And yung next natin ay si Oy Season. Yes! So mag-hi naman kayo dyan, guys. Mag-hi naman kayo Ate Jessa. Yan. Hello! Yan. Hi, so grabe. Nagko-comment. So ako nagko-comment daw. Pero grabe, layo ng biyahe nila para lumakasama kayo ngayon. Alright, so hello daw sa inyo. So now, syempre meron tayong icebreaker. We have an icebreaker tonight para mas makikilala yung silang dalawa. So we will play an icebreaker. Prod ba o si Events? Pa-share naman ng screen and Events. So meron tayong wheel of questions. Yan! Wheel of questions na kailangan nilang sagutin. Actually,
kayo na pumili, Ate Jess at Oyi, kung sino mauna sa inyo ang sasagot. Kasi salitan to eh. Oyi. Si Oyi daw. Wala na. Esa Si Oyi na. Ayan. So si Oyi muna Kahit sino. Okay. Pero Ba't ikaw, Just Red? Ay, di naman ako guest eh. Ano lang ako dito eh. Display lang ako dito. As usual. Joke ko lang. Pero guys, so yan. So sige, events, pakispin na po yung wheel, yung wheel para mas makikilala natin sila. So first question kay Oyi. Ayan. Ano yung kwentong Elevate most memorable time sa Elevate? Ayan. Thank you for the wonderful question. Hello pala to all muna that's here. Kwentong Elevate ko, most memorable, siguro top of mind siguro first day ko as a full-time worker. Yeah. Elevate Main. Yung as in, pagpasok ko ng hall. Yun. Ano ba nakita mo pagpasok ng hall? Baka... Naiyak ako kasi charot. Hindi, pero kasi parang ang tagal na siyang pinagpipray. Tapos parang ang surreal lang nung moment na parang pumasok ako doon, hindi para mag-service, but para mag-serve in a full-time capacity. So, yan. Actually, naalala ko nga yun yung kwentuhan natin sa Makati. Yan. Oo, kumakain kami kwek-kwek. Kumakain lang ng kwek-kwek. Tapos wala na. Nasa main na siya. Ako, nasa ibang... Anyways, so, grabe naman yun. Thank you for that wonderful answer from that wonderful question. Ayan. Alright. For Ate Jessa, spin that wheel po. Event coordinator, Sheila. Audience pick. So, ang audience pick, guys, ay kayo na po magtatanong, lahat ng nanonood ngayon, kayo magtatanong kay Ate Jessa kung ano yung gusto nyong itanong. Tapos ako po ang pipili. Ayan, grabe. Biglang lumabas. Okay, yun lang ating nag-iisang question. Ayan, wala na iba nagtangka. Wala na ata. Okay, so sige. Ito na. Sige, ayan, medyo ano po ba kayo? Okay, at least makikilala ka. Wala. Sa ngayon, wala. Baka bukas. Medyo... Ayan. Ito na lang. Ba't ang ganda mo po? Ayan, grabe sila na nagsabi. Ganun talaga kapag online, mapanlin lang. Medyo lang. Ganang galing lang. Kala ko sasabihin mo, tiis ganda lang eh. Yun, no? Alright. Ayan, gusto ko yung sinabi ng isa dito na chat. Ready to mingle po yan. Maganda din yan. Maganda din po yan. Kala mo naman kung sino nag-chat, si Oye. Ay. Alright, sige. So next question. Yan. Number sa electric fan. Oy, ano yung favorite number sa electric fan? Alam mo, number 1 lang. Kasi maganda yung nabili kong electric fan. Wow! Anong electric fan natin dyan? Guys? Gusto niyo pakita ko? Camel yung brand. Basta ang galing niya kasi number 1 lang. Tapos ang lakas-lakas. Number 1 lang, sapat na. Tulad, may nagna-number 1 sa buhay mo. Yan! And that's si Jesus. Yan. Tama naman. Diba? Tama naman yan. Alright, sige. Electric fan reveal daw. Sabi daw ng isa dyan. Joke lang. Camel daw. Alright, sige. Next question for Ate Jessa. Ayan. Song on repeat. So, ano yung current na song mo na is on repeat sa Spotify mo? Ayan. Well, lagi talaga akong nag-on repeat. Tagal ako makamove on sa song. Wait lang, check ko lang. Check mo Ano na. ba yung pinapang... kasi nalilito na ako kasi wait lang. Sorry, pa talaga. Alright. Okay, habang sina-check ni Ate Jessa, guys, baka naman pwede nyo din i-share yung song on repeat nyo din. Yan. Feel free as well to answer the question. Kailangan ba Christian song? I mean, kahit di naman, okay lang naman. Kahit di naman, tayo lang naman Okay, dito. Diba? Yung on repeat ko lately, When Scars Become Art. So, hindi siya Christian song, pero nung una ko kasi narinig, akala ko Christian song. Tapos actually, ang ganda lang ng tono niya. Ang ganda na tono. Sample nga. Pero Sample. Pala yung, pag napakinggan nyo na lang. Pero maganda yung lyrics. Yan.
broken yung lyrics, pero hindi naman ako broken. Pero late ko ganun ba? na-realize na, ay, malungkot pala yung lyrics nito, namatayan siya, ganun. At least nagpa-disclaimer ka. Okay, at least alam na. Alright. Maganda lang talaga yung tono. Yeah, Bravo. okay. So yan guys, again, feel free to answer as well the questions if you want as we go on with this few questions now. Alright. So, last 2 questions tayo for the both of them. So, events, let's go for our next song for Oyi. Favorite sabaw. Ayan. Favorite sabaw. Mapapaisip. Kayo guys, ano favorite sabaw nyo? Feeling ko, wala namang hindi sasagot ng sinigang. Ay, true. True yarn. Wala Guilty naman lang. tayo sinigang. Ay, hindi pala. Hindi pala. Wala sa favorite ko ang tinola. Sinigang daw for the wait. Ako guys, share ko lang, no? Alam, sinigang pa din naman to, pero kasi iba talaga yung timpla ng mang inasal na sabaw eh. Sobrang iba talaga yung timpla nila. Hindi ko alam kung ano nilalagay nila. Pero yes, sinigang daw. Alright. Alright, last question for Ate Jessa. Ayan. May mang inasal ba dyan sa AU? Wala. Audience pick na naman. Alright. Change daw. Number sa electric fan. Ano yung number na favorite mo sa electric fan? 3. 3? Hindi maganda Bakit electric 3? fan ko eh. Ganun rin. Maganda electric fan ko. Nasa-stress ako. Siguro kasi naman. But anyway. Alright. Sige. Alright. Since si Oy nagsagot ng 1, si Ate Jess nagsagot ng 3. Ako favorite ko talaga 2. Hindi siya masyadong malakas, di rin siya masyadong mahina. Sakto lang. Tamang ano nga yan? Hangin ng pogi, ganun. Pero di ako pogi, cute lang. Alright, sige. So anyways guys, so I hope nakilala nyo si Ate Jessa nyo at si Ate Oyi nyo. Alright. So today, we're going to go to our topic and kung alam niyo naman na promote na natin. So we're going to talk about social media responsibility. And with this, ifo-focus natin yung topic on how to influence others for Christ through social media. Alright? So, guys, you can ask questions to the guest panelists, which is si Ate Jessen, Ate Oyi nyo. You guys can ask questions by sharing it sa chat box or messaging the event coordinator, which is Sheila, or you can message me as well. Okay, wag nyo na sila i-flood either sa chat box, ako, or si Ate Sheila nyo, yung event coordinator. Okay, and we will entertain those questions right after the questions that we have already set. All right, so feel free to message me, Sheila, or lagay nyo na sa chat box. Ayan, last time na yan. But anyways, sige. So, all right, so ready na po ba kayo at Jess, Ate Oyi? Game na! Okay. So, mukhang goods naman na sila. And, yan. So, start na tayo. Alright. So, syempre, there's a lot that's going on. Alam naman natin that social media has been really helpful sa atin in so many ways. From how it first started na, socializing to naging gaming, diba? To now being able to connect to one another no matter how far or no matter how short of a distance. Okay, so first question natin here is, how were you introduced to social media and what was your journey like in exploring and understanding it? About you, Jasred. Yung host pala ako. Pero before nyo isagot yan, introduce nyo muna syempre sarili nyo, or like what you do, ano ba role nyo dito sa Elevate Me? Para mas personal. Yeah. Okay, Jessa, go. Sige, ako na. Okay, so hello guys. Ano bang tawag sa mga MiyerkuLet's people? But anyway, so yun nga, I'm Ate Jessa and I'm one of the campus missionaries in Elevate Maine, particularly sa Elevate Pasig. So yun yung district kung saan ako assigned and ginagawa no. So basically doing marketing sa Elevate Pasig, and before ako yung marketing din ng Salt and Light. And right now, by God's grace, hindi ganun ka-consistent, okay? But I'm trying my best to also
be active on social media to reach out my friends. So yun. Okay na ba yun? Oy! Hello. Hello. I am Ate Oyi, currently marketing head of Elevate Main. So in a nutshell, I handle lahat. I mean, marketing nationwide. Yun po, since I'm in Maine. So we handle all nationwide campaigns. And syempre, yung mga nangyari din sa Elevate Maine specifically. That's all. All right. So yan. So going back to social media, how were you guys introduced to social media, and what was the journey like when you guys explored and understanding it? Sige, mauna na lang ako. Okay, sige. I was introduced sa social media when I was in grade 4. Bakit sobrang young? Kasi meron akong computer subject. Tapos, for some reason, pag free time, pumapayag yung teacher namin na parang di ba? Parang, alam niyo, mag-free internet, ganun. So, na-introduce ako sa Friendster that time. Secret pa yon, hindi alam ng parents ko na may Friendster ako. Kasabot ko yung ate ko nung time na yon. So, yun, meron akong Friendster noon. Tapos, what was the journey in exploring and understanding it? Siyempre, I was young. I think, lang siya sa akin parang it's a platform to express yourself and to connect with other people. So, parang yun yung nakita ko nun sa Friendster. Kasi lalo na sa Friendster, di ba, you edit yung mga bio nyo na you add your own music to it, you add your own personality, you change your theme, ganyan. So, it's really expressing yourself. So, that's how I explored and understood social media when I was introduced to it. Ang solid. Kayo po, Ate Jessa, may masasabi pa po ba kayo about this? Actually, ako same din ako with Oyi. Sa Friendster din ako nag-start. 2005. Siguro hindi pa kayo buhay. Mga, MiyerkuLet's people. But, yun nga, Friendster. Tapos, basically, journey, bakit din ako nag-start? Or ba't ako, siguro kahit na like 11 years old ako that time So, magpo-compute na naman kayo kung ilang taon mo ngayon. But anyway, so ganun. So parang, ang hatak sa akin nun, ba't ako nag-join sa Friendster? Siguro peer. At the same time, parang ang saya nga, i-edit mo, mag-ayos ka. Parang feeling ko back then, to show off din. So, yun, ganun. Parang, kasi post ka, di ba? Kung ano-ano. Pero with Facebook naman, nag-join ako ng Facebook 2009. Pero ang reason ko, kasi Pet Society. Ewan kung nalaro niyo yun. Pero for entertainment purposes lang talaga. Yun. Ayan, grabe. Actually, save tayo lahat dito, Friendster. Ayan, naglalagay pa ng music sa profile nila. Ayan. Ewan ko sa inyo, pero yung music ko dun sa Friendster, ano nga yun? FM static pa yun. Charot. Pero yun. Anyway, so, tsaka same. Sa gaming, actually, na-introduce din ako sa Facebook. Actually, Barn Buddy, The Pet Society. Yan. Share ko lang naman. May mga iba dito, yan, tulad ni Jer, Multiply. Ewan ko kung uso pa noon or hanggang ngayon yung MySpace. Yan. Sa mga iba dyan na medyo younger, sorry, hindi nyo get, pero grabe. And if you want, feel free to share din yung experience nyo with social media, di ba? Siyempre. Alright, so, second question. What personal challenges did you face that were related to social media? Kasi alam naman natin na ngayon, especially now, mas na-emphasize na ngayon a lot about cancel culture, bullying, harassment, or even threats, diba? So, what personal challenges did you face that were related to social media, and how were you able to overcome those? So, sige, since kanina si Oye yung nag-start, kayo naman po at Jessa,
ano yung isasagot niyo dito? Yung nakat ka? Or Ay, di ko na- sorry. Yung question natin, which is, what personal challenges did you face that were related to social media, such as bullying, cancel culture, and paano mo sila na-overcome? Okay, sige. So yun nga, na-introduce ako sa social media, Friendster pa nun, nung high school. Pero kahit na Friendster lang, and hindi pa uso yung mga bashers, kala mo naman. Pero legit, I mean, believe it or not, talagang nagkaroon talaga ako ng bashers sa loob lang ng campus. Okay? Sa Pasig Science ako nag-high school. As in, parang dalawang accounts siya, hate accounts basically, na ginawa again sa akin kasi siguro medyo masyado kasi akong pabibo parang back then. So parang involved ako sa lahat, parang gano'n. So hindi ko sure, pero I mean, hindi ako na-down actually. Kasi parang part din ng testimony ko na palaban talaga ako, wala akong pake sa inyo, parang gano'n. So parang tinake ko pa yon as a compliment na alala ko eh. Pero parang sobrang dami din nangyari. Actually, isang section pala sila. Isang buong section sila. Unlike kasi ngayon, nasa Facebook, gagawa ka lang ng page, tas based na sa likes yung, tag dito, nung hate accounts na yon or kahit pa yung mga pang-support na account. Based lang sa likes. Pero nung time na yon, kaya namin na-discover na isang buong classroom pala yon. Kasi kung sino yung mga friends nung account na yon. Tapos, ina-add pa yung mga teachers ko. Siguro doon ako nahirapan nung ina-add yung mga teachers ko. Tapos yung mga teachers ko yung nagtatanong sa akin kung ako daw ba yun, yung mga gano'n. Tapos, as in parang yung mga details pa, yung mga profile pa, parang wala man akong ginagawang, I mean, di ko nga sila kilala personally. So, siguro, in a way, deep down, na-affect nga pala din ako. It's just that di ko lang pinapakita on the outside kasi nga, trying to be strong. Gano'n, na parang di niyo ako papatumba. Pero, basically, parang na-feel ko noon, parang ang hirap eh, kasi dadaanan mo yung mga section, tas ano pa ako noon, officer pa ako ng SSG, or SC, ano bang tawag doon? Anyway, gano'n. So, nahirapan ako, pero hindi pa rin ako super, like, I mean, may relationship kay God, kahit laking Sunday school ako, or next gen. Pero, parang naisip ko lang na paano ako nakabangon from that. Hinayaan ko lang. So, hindi ito masyadong biblical yung sinasabi ko na way ko kung paano ko siya na-overcome. Hinayaan ko lang, paano na kayo sa buhay nyo, nagsumpong lang ako sa teacher. Pero yung recent siguro, like sa Facebook, more on personal struggle siya. Like, siguro in a way, idolatry, ganyan, na naglalag ba ako? Kasi tumigil kayo eh. Nag-chop ba ako? Sakto lang, naririnig ka naman. Pero nag-chop ako. Hindi naman. But anyway, so yun. And yung sa pang struggle, parang gulo na sumagot. Sorry. Yung like spending too much time on social media before, I think naka-affect siya sa akin. And paano ko siya na-overcome? Parang related din kasi yung mga next na question. Pero mamaya ko na sagutin. So more on ganun. Walang sense yung sinabi ko yata. But anyway, sana na-gets nyo. Ayun. Alright, sige, solid. And tama, we will attack that next question. Ikaw, at sa ate Oy natin, yan mo. Personal challenges nung bata ako. I think si Jessa talaga ay aking childhood friend. Kasi parehas talaga kami ng past. Piling ko parehas tayo school. Joke lang. Hindi. Baka pareha din tayo ng kung sino yung mga gumawa. Joke. Kaya nga. Charot. Hindi, sobrang cyberbullied ako before. As in, they post evil. Evil talaga. I mean, bad stuff about me online. Sa Twitter, sa Friendster, ganyan. Meron pang plurk. Alam niyo ba yung plurk? Hindi ko alam kung nabutan niyo yun. Pero magpo-plurk sila na puro about sa akin. Tapos umabot pa sa point na parang gumawa ako ng Twitter account. Tapos nagalit sila kasi gumawa ako ng Twitter account. Hindi ko alam bakit. As in, sobrang binash nila ako. Hindi ko alam. Well, di pa pala tapos. Hindi yon. So, I was really cyberbullied before. Siguro, I think, hindi daw alam ni Kuya Jerry yung plurk. Bagets na bagets.
Anyway, so yun, I think kasi nung grade school to high school, guys, grade school to high school yon, as in, bullied talaga ako sa social media. Hindi ko nasasabihin yung reason why, pero lagi nila ako inaaway. I think, kasi lumaki ako din sa born again na culture, sa Sunday school, ganyan. So, hindi rin ako lumalaban. Hindi talaga ako, since I was young, hindi ako fond of really fighting back sa social media. Fighting in person. Hindi, pero hindi talaga ako lumalaban. So, I think, kaya sila confident talaga na awayin ako online. Tapos, as in, hahanap pa sila ng mga kakampi, ganun. So, I think, naging challenge din siya sa akin. Hindi lang dahil inaaway ako, pero it became an influence to me. So, in a way, since inaaway ako online, yung mga tao rin na I don't like, I bash them online. Nung high school ako, meron time na parang hindi ko gusto yung isa kong teacher. So, nag-post kami about him. Muntikan akong masuspend. So, muntikan lang. Thank you, Lord. Yung ako nasuspend. So, yun. Siya, naging domino effect siya. Na kaya ako parang na-encourage na rin mag-bash online. Kasi I was really bashed also online. As in, they were saying horrible stuff about me. Tapos wala naman akong ginagawa sa kanila din. Were you able to overcome those and how? I think oo, na-overcome ko sila, pero I wouldn't be surprised if I wouldn't be surprised if ongoing pa din yung ganun. Most especially now na mas na-expose kami, I mean tayo, hindi natin alam, baka meron ding nagbabash sa atin na hindi natin alam. So, I think ma-overcome na siya now. Kasi, wala na. I mean, hindi na siya, we wouldn't waste our efforts and emotions doon right now. Pero when I was young, it's with the help of my advisors. Sobrang laki na help ng mga advisor ko kasi nababanggit ko yan sa kanila na parang I was being bashed. So, lagi nilang sinasabi na wag na lang ako mag-open ng mga social media accounts. Ganon. Tapos also with the help of my parents. My parents know the stuff na na parang sinasabi nila about me. Tapos tinatawagan nila yung parents. Ba't daw ganon yung sinasabi sa akin. So, yun. The community helped. I mean, the good community helped. Yan lang. Nariad ko lang. Gulang. Medyo na-compose ko yung sarili ko sa salita si Oy. Parang gulo-gulo ko talaga kami. But anyway, naalala ko pala, ganito yung nangyari nun. So, di ba may dalawang Friendster hate accounts? Yung isa, parang yung name pa, Jessa Luis, nakakainis. So, sa ganoon, labo eh. So, high school. Tapos yung display photo, naalala ko, parang inedit pa sa paint. Yung black yung background, tapos yung sinulat pa yung parang gamit lang yung paint mismo na parang, yun nga, parang Jessa Luis, parang basta inis siya. Inis yung tao, galit, ganun. So, ang naging response ko, yung isa naman, medyo pangit yung name na ginawa. Pero siguro, share ko na lang din para for the sake of hindi ko talaga mag-gets kung ano yung hugot. Pero Jessa, Lande, Malantot. Sobrang pangit, di ba? So, hindi ko talaga mag-gets kung paano kasi nung time na yon, parang never naman ako nagkaroon ng boyfriend din nung time na yon. Pero siguro bakit nagamit nila against me yung like being part of like student council na ako lang yung babae. Mga ganong stuff. But anyway, so parang the way ko siyang hinandle back then, na hindi naman ako proud dito, pero parang same din kay Oy, na hindi kasi ako yung para labanan ko rin kayo, kasi hindi ko nga sila kilala. Sino ba to mga gumagawa dito? So, ang ginawa ko, sinugod ko kaya yung mga yung mga feeling ko baka sila to. Ay, grabe no, ang tapang ko. Hindi ko ma-imagine kung paano pumunta ako sa class mo, sobrang gumawa ng account na yan. So, gano'n. Tapos hindi ko yun na-discover like second year na. So, feeling ko, basically, ang sinishare ko sa inyo, bad example.
on how to handle or manage yung mga ganun. Baka naman hindi lahat nakaka-experience ng ganun. Pero siguro kasi yung cyberbullying or like yung nabully ako, hindi ko siya na-take na nabully ako kasi bully ako. Laboy, no? So gets nyo? So parang, yun, nilabanan ko in a way na hindi naman nakaka-door talagang ano, gets mo? So yun. Alright, grabe. Solid naman yung mga kwento nyo. Grabe, sana, I mean, hindi naman sa sana all my basher, no? Pero grabe, you have to be, sobrang sikat nyo ata talaga dati na nagka-basha pa yung buong classroom o yung buong school. Pero grabe, sana naman wag naman. Uy, wag. Ano lang naman ako. Pero grabe, no? Isipin mo, dati, I mean, even that, yung cyberbullying wasn't even as emphasized as it is today. Diba? So, and then, actually, ang ganda nga din nung may sinabi ata si Oy kanina na yung nangyayari before, like yung bashes and stuff like that, it actually influenced din you. Malaking factor din siya sa laki mo. So parang, kung ano yung ginagawa nila na sa tingin mo, normal, nagagawa mo na din. So grabe, ganda. And alam nyo guys, it takes so much effort, time and effort to even just make an account para lang i-bash ka, tapos i-add pa yung mga kaibigan mo para lang din i-bash ka, tapos gawa ka pa ng IGN or ng username para lang i-bash ka pa din. Lahat na lang pang pabash lang sa inyo. Pero grabe. And as well for us na, or for you guys na talagang have to cope up or be able to syempre be mature to be able to hindi sila patulan or stuff like that, diba? It'll also have time on your side as well. So anyway, so sa third question natin is, were there instances in your life that you found it hard to balance your responsibilities because of social media? What happened? How did you resolve it? So syempre marami-rami ka rin ganaps in social media, especially now, how it's being used today. So, ano ba mga instances sa buhay niyo na talagang na-feel niyo na, uy, medyo mahirap na, parang mas napa-prioritize ko na si social media over other things that are more important. So yan. So Oy, ikaw naman, since si Ate Jessa nag-start kanina. Okay, I think nung yung parang journey ko back then. Tapos I'll share na lang the present. Anyway, yung journey ko kasi before, I think some of us would relate na hindi pa rampant gaano kasi yung parang social media that time. If you will compare to today, na as in, yung mga bata today, nasa social media na talaga. Pero nung time kasi namin, hindi pa gaano kasi the internet is not that fast before. Tapos, parang, hindi ko alam, wala ring masyadong entertaining stuff. So, I wouldn't say na it distracted me sa academics, pero I think it distracted me emotionally kasi nga I was being bashed dun sa platform na yun. So in that way, na-distract na rin ako sa personal life ko kasi nga, syempre, as a young person, I mean, as a young one, di ba? Parang kung yun yung naririnig mo na things about you, syempre, yun din yung parang paniniwalaan mo na parang, oh my gosh, ganito pala ako, di ba? So, it was really distracting my personal life and my emotional being nung time na yon, to the point na hindi na ako makaaral ng mabuti, natatakot ako magpunta ng school, nagpapa-change ako ng section, as in, sobra akong natatakot pumasok sa school. Which, built a wall sa akin nun when I was young, nung naging teenager ako. Parang batang takot. Ganon. Kasi nga, yun yung nangyari sa akin. So, I think it was hard to balance in a way na ano ba yung mas papakinggan ko, yung mga nakikita ko sa social media or yung mga tao talaga na loves me, parang ganon. So, it was an emotional battle nung time na yun. Na-resolve siya, I think, nung time na yun because humiwalay ako dun sa barkada na yun. I mean, sa mga people talaga na na-bash me online.
Tapos as in yung mom ko, kinausap pa yung school principal na wag akong isasama sa mga taong yon pagka nag-a-assign ng mga section, ganun. So never ko sila naging classmates nung high school. Kasi yun nga, nabilin ng mom ko sa principal. Tapos I think tumanda na rin. Sige, ni-name drop ko na po sila. De, joke lang. Isa-send ko po yung Facebook account nila dito tapos pakiba siya. De, joke lang. I think na-resolve siya ng bata ko because sa help nga ng parents ko tapos nalayo ako sa kanila. So, less na yung parang toxicity na nangyari. Tapos, syempre, naging active na ako nun sa J-Zone pa nun. So yun, naka-help din to not listen to those people. Yung today, hindi ko alam actually kung paano siya sasagutin kasi social media is my job. Ever since, kahit nang nasa corporate pa ako na world, even before I worked full-time sa Elevate, I was working now with social media. I think the struggle na lang with that, ang hirap na ngayon is separate ng personal life sa work life, no? Because that's how I work with social media. So I think yun, na parang minsan hindi na ako makapag-social media for my own sanity because there are instances na pagka nagsa-social media ako, inaaral ko na din ano nangyayari, yung ganon. So hindi na siya parang rest or hindi na siya parang break for me pagka nagsa-social media. How did I resolve it? I browse less sa social media na kung saan ako mostly nag-work pagtapos na yung work. So for example, mas ma-Facebook ngayon, 'di ba, yung mga pinopromote natin. So after work hours, hindi na ako masyado nag-Facebook. Doon ako sa medyo quiet life, which is Shopee. Joke lang. So yun, kasi Shopee wala kausap doon eh. Hindi. So yun, I think yun po ang sa akin. Sana po nag-make ng sense. Sige, go Ate Jessa. Sabihin ka ba? Ayan. Okay. So, weekend po ako sa Shopee. Kasi the other night, parang napuyat yata ako sa Shopee. Pero yung mga check out ko, mga adult stuff lang naman. But anyway, so, sa akin naman, yun nga, na-mention ko kanina, na parang late talaga ako nakakatulog, especially yung mga around 2015, 16, 17. Yung mga ganong years. Kasi, yun yung time na marketing, ako yung naghahawak ng marketing ng Salt and Light back then. Tapos, parang kailangan ko ng mood board, basically. So, parang yan, yung sinasabi ni Oy. Pero yung naging effect niya sa akin, kasi yung mga pinapalo ko noon, talaga mga influencers, talaga, hindi lang mga Christian influencers. Kasi yung mga nagsiset ng trend. So, nangyari sa akin, follow ko sila. So, sila yung mga nakikita ko sa feed. Hanggang sa umaabot din ako sa pag-check out ng mga gamit. Parang ganun yung nangyari sa akin noon. Nag-check out ako ng mga gamit ko, yung mga ginagamit nila, ganun. Parang naging slave ako ng isang particular brand. As in, ganun yung nangyari sa akin. Hindi ko na lang i-mention. Parang isang drawer nung brand na yon, yung nabili ko sa kanila. As in, napuno ko yung drawer. Ganun kalala na every time pupunta ako sa mall or kahit madaling araw, nag-check out ako na kung ano yung bagong nilalabas nila. So, parang nangyari sa akin noon, parang iba na kasi parang alam niyo yung mga addict. Yung mga addict din nila, sabing addict sila. Yung dilat na dilat yung ako, addict. Pero dilat na dilat yung mata. Parang in denial pa ako basically during that time. Hindi, kasi nagagamit ko to sa work, ganyan-ganyan. Pero sa totoo lang, naubos yung time ko, nawawalan ako ng time kay God. Tapos, hindi rin ako nagiging good steward ng entrust sa akin ni God na like resources. Tapos, eto Christian na ako nito. So, kung paano ko siya na-resolve, I intentionally sought the Lord, na Lord, ano nangyayari sa akin? Parang layo ko na sa'yo. Parang ganun parang nangyayari. So, kung bakit natitrigger yung discontentment ko? Basically, alam mo yung mga contents that triggers discontentment.
yun yung mga finifeed ko sa sarili ko. Kasi yun yung mga fina-follow ko. So, in-expose na God yung heart ko before Him. And if you know the verse, yung sa Psalm 139, yung sa dulong part na, search me, O God, and know my anxious thoughts. See if there's any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. So talagang pwede nyo rin gawin yun. So sana makita ko naman, mag-heart reacts naman kayo. Kung nandiyan pa kayo. Para na makita ko kasama pa namin kayo. Kasi baka kami na lang pala to. Okay, I can see 14, 15, 16, 17, 18, ganyan, 20 people and counting. So hello. So parang pwede nyo rin gawin yun. Kung parang feeling nyo, ang layo nyo na kay God, hindi lang naman social media, pwede nyo talagang isik sa God, Lord, meron na ba akong idols in my heart? Kasi back then, parang in-expose na God yung heart ko before Him. Pinirealize niya sa akin na literal na idol. Talaga kasi, hindi ko man sabihin yun. In denial man ako. Pero dahil nagta-translate siya sa actions ko, yung mga pina-follow kong influencers, na hindi nire-reflect yung light ni God, yung love ni God, parang naging hindi nga subtle eh. Noong una subtle lang, pero eventually parang sobrang obvious na nagko-conform na ako sa kanila. Nagko-conform na ako basically sa patterns ng world para lang ang cool, ang angas, flex yan, flex mo yung mga gamit mo, whatever. So parang hindi ako nasa-satisfy. Parang never-ending siya na parang gets. So ang ginawa ko to overcome it or to resolve it na by God's grace alone, parang right there and then, the moment na expose na God yung heart ko, in-unfollow ko talaga. In-unfollow ko talaga sila. As in hindi na ako dalawang isip, lalo na yung brand na yon na hindi ko sisiraan ngayon sa inyo. I-DM nyo na lang ako dito, i-reveal ko sa inyo kung anong brand yun. Okay naman sila. Pero ako naman yung masama, hindi naman sila. Ako yung, di ba, yung love for money, yung money, hindi naman yun. So, ganun yung nangyari sa akin. Follow ko. Tapos, yun, naging peaceful yung buhay ko. Parang, okay na ako, Lord. Sige, nakakapagod palang habulin yung trend. Sige, Lord, yung social media, sa'yo naman to eh. I mean, yung salt and light, sa'yo naman to eh. So, if you're gonna give us like, direction, ikaw na, Lord, yung mag-lead. For sure naman, it's not at the expense of my character. And alam mo yon, kung gusto ni God na i-bless ako or yung business namin. So true enough, ganun din naman nangyari. So yon, really seek God. Lord, meron bang any offensive way in me? Di-reveal yun sa'yo ni God. Get ready. Alright, grabe, ganda naman nun. Actually, magandang segue siya. Pero, bago tayo pumunta sa next question, guys, meron tayong i-launch na poll para masagot nyo. Syempre, we encourage each and every one of you to please answer the poll. Sige, so ilalabas na ni Events o ni Prod ata yung poll. Please answer them. And yeah, alright. So mabilisan lang, di ba? Mabilisan lang. Alright. Sige. So grabe, ang ganda ng mga sinasabi nyo. At sobrang actually, ewan ko, to for you guys sa mga nandito ngayon, tawag dito, naman dyan is isang fire emoji or hearts emoji dyan kung nandyan pa kayo, and if you're really learning a lot from Ate Jessen sa Ate Oy nyo, guys, grabe yun, no? Solid. Alright. Sige. Fire emoji, heart dyan, yan. Alright, sige. So, ako guys, kung gusto nyo lang ako i-share, kung gusto nyo, share din ako. Charot, akala mo may ambag sa buhay. Charot lang. Pero anyways, sobrang ganda na sinabi ni actually, kayong both, sobrang ganda, especially and how you're able to balance things out. Actually, di ko nga naisip yung sinabi mo, Oy, na nakakahirap din siya na i-balance yung emotions mo din. I mean, talaga doon na lang ako na parang grabe, hindi ko gets na, hindi ko agad na gets na it does affect you pala in a way, especially with how yung mga bashers are just doing things sa inyo, and that it takes such an emotional toll on you as well. As then si Ate Jessa on how she was able to really overcome it, talagang intentionally seeking God, and by God's grace alone, sabi nga daw niya, she was able to overcome it, and
Ayan, sobrang nag-bloom din ng Salt and Light yun by God's grace din. Diba? So, and speaking, ayan, since okay na dun tayo sa poll at nakabalik na rin po ang lahat to watching and to listening sa kanilang dalawa. Next question. Again, ganda ng segue ni Ate Jessa kanina about how she really sought the Lord on how she can give more time to Him and lessen the time sa social media. Sabi daw dito, now, ngayon sila kasi they're handling social media for Elevate and for Salt and Light. How did you guys start using social media as a means of ministering to others? Yan. So, kanina si Oy, di ba kanina si Oy? Alright, si Ate Jessa naman ang magsa-start. Okay. So, how did I start using social media? Okay, as a means of So actually, I did not plan talaga on doing this na parang I just love posting and sharing happy moments, alam niyo yun, on social media. Ma-post akong tao talaga ever since. And alam niyo yung pakiramdam na kapag may nadidiscover kang something na maganda, i-share mo talaga. Parang hindi ko talaga siya ma-withhold sa sarili ko for some reason. Sobrang expressive ko. Sobrang showy. Ganon. Tapos, ito sobrang malaking ano to sa akin. Like, turning point. Like, kung ba't parang kahit konti, kahit pa paano, nagiging intentional tayo sa social media. Kasi, mayroon akong friend, nakita ko naman kanina, parang wala yata tayong first time guest dito. So, I assume lahat naman to mga ma-attend na lagi. So, mayroon akong friend na atheist siya. Tapos, like ganun. Tapos, sinasyaran ko talaga siya ng gospel pag nagkikita kami. High school friend to eh. Kahit nung nag-college na kami, talagang pag nagkikita kami, shucks, may kumakato. Sorry. Wala kasing iba akong kasama na talaga. So, ako lang mag-i-entertain lang kung may kakatok. But anyway, so, balik tayo. So, ayun. So, may atheist friend ako. Tapos, talagang hirap na hirap ako. Alam niyo yung atheist na hindi pa cool? May mga atheist kasi na pa cool. Na parang maaangas ako kasi dito ako sa school na to graduate, madami akong alam. So, atheist ako. Yung mga ganun, siya hindi siya ganun. Hindi siya atheist by choice. As in, hindi lang talaga niya mapilit. Parang sinasabi niya sa akin, gusto niya mag-pray pero hindi niya na kung paano kanino. Honest lang siya. So, marami kaming, mga usapan. Talagang, wala talaga yun. As in, ewan ko kung naabutan niyo pa sa CCF, yung What on Earth is Going On campaign. Nakakapawang tagal-tagal na noon. Siguro mga, kung kailan man yun. Siguro mga, anyway, hindi pa kayo pinapanganak. So, binigyan ko pa siya ng ganun. Kasi parang end times. Sabi ko, sabi ko, basta kayo mo to. Talagang burden daw. So, hanggang sa wala. Hindi na nangyari. So, right after the graduation ng college, kita-kita kami mga high school friends. Sorry sobrang detailed. Cut mo na lang ako dyan so mag-overshare ako. Pero sobrang tindi kasi ng moment na to. Siyempre, yung mga high school friends mo, nagiinuman yan pag nagkikita-kita. Actually, kahit college friends, talagang magiinuman talaga. So, nandun lang ako, sama-sama lang ako, kinig-kinig lang ako. Hindi naman ako umiinom. I mean, in general, talaga, sama lang ako, kinig lang ako sa kanila. Banding. Hanggang sa nung nalasing siya, sabi niya, biglang nag-breakdown yung tao, yung atheist kong friend. Tapos ang sabi niya, sobrang depressed ako, parang in my own words, sobrang ina-anxiety talaga ako lagi, parang feeling ko lungkot, may mga suicidal thoughts ako, blah, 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 etc. Tapos ito yung sinabi niya. Ang tagal na namin hindi nagkikita prior that incident na nag-open up siya dahil nalasing siya. Ang sinabi niya, minsan nga naiinggit ako kay Jessa. Gumanon siya, so kinig ako talaga, lapit. Sabi niya, kasi parang ang saya-saya niya. Naiinggit ako sa mga Christian kong friends, hindi lang ako actually. Kasi parang wala silang mga problema. Parang sobrang saya nila. Okay na okay sila with family. Okay na okay sila kung nasan sila. And minsan, gusto ko na lang din mag-pray, sabi ng friend ko. Kasi yun yung ginagawa nila eh. Nagpe-pray sila eh. Pero hindi ko talaga magawa. So parang ako, shucks, hindi pa ako intentionally posting that time. Hindi pa ako talaga like, alam niyo yun? I was just sharing kung ano nangyayari sa life ko. Posting big group, family events. And may na-reach out not just because of that. And yung atheist kong friend. Tapos meron pang isa na
nung nag-start talaga ako mag-vlog, eme lang yun sa YouTube. Talagang di talaga siya like seryosong Christian kind na vlog. Parang gusto ko lang happy lang. Ganun. Gusto ko pa nga nung una, happy lang talaga yung vlog ko. Yung mga Christian, spiritual, baka naman boring. Ganun. Yung feeling ko. Kasi nga, matravel ako, so gusto ko lang na-document. Yun lang yung purpose ko. Actually, wala nga akong pake kung may manonood or wala eh. Alam niyo yun, yung gusto mo lang ma-document. Ngayon, may na-meet ako recently, like 2 years ago, na very random lang. Hindi ko talaga siya kilala personally. Ano lang, Facebook friend lang. Tapos, na-mention niya sa akin kasi nagkita kami sa isang event. Sabi niya sa akin, alam mo, kilala kita eh. Parang promise talaga. Parang nung napanood ko yung vlog mo, wow, alam mo naman. Napanood ko yung vlog mo, iniisip ko talaga, kilala talaga kita. Parang familiar talaga yan. So parang yung na-feel ko noon, actually wala akong pake talaga kung nanood siya or hindi or may mga nanood. Pero naisip ko, shucks, grabe, sobrang random nitong taong to. Nakita niya yung vlog ko, parang nagpo-post lang talaga ako kasi gusto ko lang mag-post. For myself talaga, gusto ko kasing panoorin yung nangyari sa mga travel namin, ganun. So naisip ko, wow, you'll never know sino nare-reach out mo. Parang sabi nga to sa IDC kung naka-attend kayo, parang ricochet evangelism talaga siya. Na parang alam mo, babanda-banda na sa kung saan-saan. Tapos, at the same time, ito yung isa rin na gusto kong i-share, yung parang, kasi parang ito yung mga nakatulong sa akin eh, but parang convinced ako, social media napaka-powerful tool. Na kasi, I'm also a product ng nare-reach out din ako ng ibang mga Christian influencers. And I'm sure kayo din, na alam niyo na parang in a way, na-disciple na din nila ako by merely watching or reading their posts. So, doon ako na-compel na like, social media is a powerful tool nga talaga for evangelism and discipleship. So, why not maximize it? So, bago pa ako nag-go doon sa mga gawain na yun, parang na-convince muna ako sa sarili ko na as a Christian, I'm here to share the gospel. I'm here to disciple the nations. And mas na kumakatok naman. Wait lang po. Ay, sorry. So, yun. So, parang, especially yung mga friends ko, alam nyo ba, makatok rin sila. Parang ito pa talaga, sobrang laki talagang impact na yung mga friends ko, pinapanood yung mga vlogs ko. May GC kami, baka mag-post ako ng mukbang. Magko-comment sila doon, magchat-chat sila na, si Jessa nag-post, parang supportive sila sa akin na sasabihin nung isa na ako nakailang autoplay na ako, dire-diretso lang. Ay, nung time na yun, talagang di talaga ako seryoso na Christian, God, yung mga sinishare ko. Sabi ko, teka, pinapanood nila, na-share ko na yung gospel sa kanila. Pero alam mo naman yung parang di nanood. So yun talaga yung goal ko. Kaya every time na nagpo-post ako, iniisip ko sila yung nasa utak ko. Kahit actually IG story, kahit di na ito mga view ng mga Christians kong friends, okay na sa akin. Pero yung mga non-C or yung mga hindi Christian, sana makita nila to. Because I want them to experience yung truth about God that I also experience. And sobrang iba, diba? Nakakabaliw. Legit. Parang, alam mo yun, sharing the good news naman kasi online is like sharing your good food or products or experiences on social media. So why not? I mean, mas matindi pa nga yung impact ni God. So ba't natin withhold? So yun yung talagang sa akin. Like, naging turning point. Rinig ko kayo mag-off lang ako ng kapag ganyan ako makatok. Alright, grabe naman yun. Dami nating nakuha doon na ikaw, Ate Oyi. Yan. Ano bang masishare mo din? Okay, nabusog na ako sa sinabi ni Jessa. Pero ako, okay. Favorite ko tong mga gantong questions lalo na pag about sa social media. Bata pa lang ako, guys. I really have a heart for a social media already. Bakit? It's because I was affected greatly when I was young because of social media. So, ever since, sobrang totoo yung sabi ni Jesse na parang sobrang lakas ng power ni social media. It shapes you. Hindi ko alam, sometimes you let social media define you or you let social media parang make your beliefs. As in, ang dami niyong pwedeng kunin sa social media. Sobrang ang lakas ng power niya. So, ever since that, nung parang na-realize ko yun, na I was affected greatly by social media. I didn't want that to happen to the next generation. Wow, elevate na elevate. Pero seriously, I didn't want that to happen. Na parang, kung ano yung makita niyo sa social media, it will bring you down.
kung ano yung sabihin ng ibang tao sa inyo, masasaktan ka. Kung ano yung makita mo sa social media, gusto mo ganun ka din. Kung ano ginagawa ng iba, gusto mo gagawin mo din. But hindi ibig sabihin nun na porque nakikita mo online, it's morally okay. So parang I really have a strong heart for social media. Kaya ano pa lang, yung Jason Alabang days, isa na ako sa parang nag-admin doon. Tapos hanggang sa nag-elevate Alabang siya, I also handled doon yung social media. Tapos ako din yung nag-pioneer ng Elevate BF. Hindi ako nagyayabang guys but this is how passionate I was before. Kasi I really wanted to reach out to students na parang if walang magsisimula ng social media dito, malulunod na yung mga students sa lives na nakikita nila sa other people that's posting. Na hindi maganda yung yung naidudulot. So, tapos, even sa corporate ko na jobs, I handled social media. As in, pagkaiba yung parang, iba yung na-assign sa akin, i-request ko, pwede po bang mag-add ng social media sa ginagawa ko? It's because, one, syempre, I really want to learn and explore itong social media na to, which I will share sa next questions. Baka kasi matamaan din naman. Pero yun, I really believe in the power of social media, na it can really change lives. Kaya, I didn't really stop in this field and in this platform. Kasi, as you can see guys, it evolves. Hindi siya nagsistay sa parang isa lang na parang trend. Ang dami-dami nang nangyayari, most especially today na pandemic. So, there are more opportunities for you to reach out. Tulad nga ng sabi ni Jessa, ang dami na niyang dibang nasubukan din. Because she wanted to reach out. And hindi mo alam nga kung sino yung may impact mo dun. Diba? There are so many platforms. Kaya I really want to learn and also to study all the platforms para na ma-maximize natin siya and magagamit natin siya ng maayos. That doesn't mean though na okay, Ate Oyi, yung bang gagawin ko ay kailangan puro si Lord na, puro si Jesus na, ganyan. Wala na akong ipopost na kahit ano about myself. Hindi ganon yon, okay? As long as you protect your testimony or parang as long as you're a good influence to other people, go lang. Alam niyo yun? Basta, don't be like the others. Huwag kayong bababa sa level ng mga tao na nakakasira lang ng buhay through social media. Huwag niyong gagawin yun. Kasi you don't know how much it can affect a person. It can affect a person. So, yun. Yun yung journey ko sa social media. Hanggang sa today, I'm handling Elevate Main social media also. So, yun. I think yung pinaka-gist lang dun sa sinabi namin ni Jessa, sobrang lakas ng power ng social media. And if walang magsa-stand up or meron magsa-step out in faith to really make an influence or make a difference sa social media, di malulunod lang tayo sa ingay ng social media today. So, yun lang po. I thank you. Alright, grabe, solid. Sobrang grabe naman yung mga insights nyo. Wala akong masabi. Lost for words ako. Pero, as we go on to the next question, actually, sobrang ganda na how you guys said it. Social media is really powerful. It can shape you to who you are. And like what you guys said, ang daming trends ngayon, especially with TikTok videos and yung mga gaming, fashion. We become so enslaved sa kanila. No? And sometimes, sa sobrang enslaved natin sa kanila, hindi na natin alam na we're already becoming a stumbling block sa mga ibang tao, especially with the content. Kasi ngayon, di ba, sobrang kailangan may content. Kailangan content tong ginagawa ko. Kailangan content tong post ko. Di ba? So, ngayon, so next question natin is, what are the challenges that you face as you use social media as a platform to be able to minister to others? Were you able to overcome those? And paano? So, kanina si Ate Jessa, ngayon si Ate Oyi. Okay. Hindi pa ako nakakahinga. Yung sagot ko kanina. Pero what challenge
challenges did you face to minister to others? Siguro yung parang technical side muna, no? As mentioned earlier, sobrang bilis ng trends talaga sa social media. Hindi na ako maka-keep up minsan. But there's a lot of times na parang there are a lot of times na pag hindi mo natamaan yung trend, wala. Lalangawin lang yung social media plan mo pag di mo natamaan yung trend. So, ang hirap. Di ba syempre, sobrang iba na rin talaga ng generation today, which guys, sobrang nag-enjoy talaga ako sa inyo. Shout out mga Gen Z, heart reacts kayo dyan, na I really love learning how you guys behave. Kasi you guys are extraordinary. So parang ang hirap mag-keep up kasi sobrang ang bilis nyo. So please slow down. Joke lang. Ayun, sobrang ang bilis ng trends nyo. So I think yun yung mga challenges. So isegue ko na lang din if meron kayong mga suggestions sa amin para mag-keep up. Let us know how we can cater to you better sa social media. Pero yun, I think yung trends, sobrang bilis niya. Plus, kailangan talaga makarelate ka sa generation ngayon. Kailangan tatamaan mo sila sa puso. Ma-hit mo talaga yung gusto nila marinig from you. Ayan, yung mga memes, sobrang totoo yan. Yung memes din, nakaka-help. So, ayun. Tapos siguro, yung non-technical side na naging challenging. Well, medyo technical din. Pero syempre, yung parang if walang nagre-respond sa mga pinagpo-posts mo, no? Medyo mahirap yun. Kasi syempre, for example, ang tagal-tagal mo ginugol yun na parang ang tagal-tagal mo inisip. Parang, paano ba to makaka-help? Or parang, how can this impact the people who will view this? Tapos, pag pinost mo na, wala. Nilangaw lang din siya. So, ang hirap. Siguro, yun talaga yung parang challenges. So guys, let us know how we can relate to you. Wow! Pero yun, yun yung mga challenges ngayon. Siyempre, meron ding generation gap. So, yun yung medyo kailangan mag-keep up na ang bilis kasi talaga ng trends today. Were you able to overcome those? I think ongoing pa kasi siya, so I wouldn't say na praise God, na tapos na, ganon. I think, hindi siya yung parang may end na challenge because the social media challenge would always be there. Kasi nga, nag-evolve. So it's a different type of challenge every single time. Ma-overcome mo lang siya, syempre, if your eyes is fixed on Jesus. Na parang, kung kunwari, walang mag-respond dun sa post mo, hindi mo na yung kasalanan actually kasi you did your part na, okay Lord, this is what I wanted to post today. Tapos, what's good about it, pagka you use social media for ministry, ang ka-brainstorm mo si God. Magugulat ka na lang minsan sa ideas na papasok sa utak mo. Kasi ang magko-conceptualize ng yan, magbe-brainstorm yan, si God ang kausap mo. Minsan nagugulat na lang ako sa mga social media posts na parang i-edit ko. Na parang, hala, di ko yun may isip kung ako lang Pero just, yun yung nakaka-prove lang na si God ang iyong ka-brainstorm if you use social media wisely for Him. Siya mismo yung magbibigay sa'yo ng ideas. So, if ever man, na for example, ang baba ng likes or ang baba ng shares, I mean, that's okay. You don't need parang super high numbers of shares and likes to prove na your content worked. Kasi, una pa lang, yung nag-brainstorm niyan si God So, I'm sure, meron siyang gusto ng patamaan nung post na yun. I'm also speaking for myself kasi very challenging pa din siya for me today. Pero yun, I think that's how you will overcome if you really change your perspective in a way na, okay, I'm doing this for the Lord and the things that I'm posting is for the Lord. So si God na yung bahala sa reach nun and kung sino man yung may impact nun. Yan lang. Go, Jess!
na-immerse kalimutan kong kasali pala ako dito. And anyway, hindi ko sure kung naka-attend kayo ng Move YDC last year. Pwede ko ba makita? Mag-react naman kayo kahit anong reacts kung naka-join kayo sa Move. Pero syempre, kahit naka-join kayo sa Move, hindi natin sure. Ang effort nung nag-know, ang cute naman. Hindi ko lang nakita kung sino. Hindi natin sure kung na-attendan niyo yung workshop na na-assign sa amin ni Kuya Jules. Pero regardless kung na-attendan niyo or hindi, share ko lang sa inyo. Kasi medyo doon ko na-share yung mga challenges that na na-face ko eh. And minsan na-face ko pa rin. Hindi naman siya, parang ano siya eh, process siya. Tama yung sinabi ni Oy. Yung isa nabanggit na ni Oy, alam niyo yung, nasabi ko doon yung mga what ifs na pwedeng makapag-slow down sa'yo, makapag-paralyze sa'yo. Tuloy ko ba to? Wow, thanks, Ange. Nanood ka. Very good yun, very good. Hindi na ako mag-e-effort. Si Ange na lang pala yung mag-share. Paki-spotlight naman si Ange. Pa-share ko lang sa kanya. Natutunan niya. Joke lang. Hindi, ito. So, ito yung mga what ifs. Yung una, what if walang mag-like, walang mag-share? Kasi totoo talaga siya. Real struggle talaga siya. Actually, hindi lang sa Elevate main or mga Elevate pages. Even in your own personal page na, share mo, pinost mo. Grabe, nakaka-paralyze yun. Kasi parang nag-flop. Di ba kaya nga uso ngayon pag sinishare ng mga bata yung mga memes or whatever na parang didelete na lang nila kapag nag-flop. Parang yun yung matik na kinakaption nila. Kasi nga, ayaw natin na gano'n, parang nilangaw. Walang pumansin. Pero alam nyo, as a journey then with God, dito sa social media, itong ministry nga na to, parang nireveal talaga ni God, in-expose ni God yung heart ko again. Kasi nga, pinaprocess ko talaga kay God eh. Pag may na-feel talaga ako na parang may something, pinaprocess ko talaga. Kaya ni-encourage ko kayo, you do it. Para at least malabanan nyo yun with the Lord. So parang inano sa akin ni God, parang kahit may isa lang na ma-impactan. Pangit pakinggan. Ma-impactan. Hindi ko talaga, okay. Kahit may isa lang, basically, na ma-reach out because of that post. And kahit yung isang yon, ikaw pa. Kahit yung isang person na yun, ikaw pa. So basically, I heard this from Pastor Bong. Diba, na parang, sabi niya nga, scrap na daw yun. You don't preach, you don't do what you preach. Wag na daw ganon. You should preach what you, ano ba yung exact? Makainis naman. But anyway, yaman na nga. Basta basically yung point niya, parang kung nag-hit sa'yo yun, inoon mo yun, buong buo, sa'yo muna nagsimula yun. So, ikaw muna yung na-transform nun. I remember, bigyan ako ng experience ko. Kasi naging active nga ako sa social media, especially last year ata. Mas active ako last year. Busy na kasi ngayon eh. Pero try ko pa rin. But anyway, yung parang meron akong ipopost na dapat January pa lang, na-post ko na siya, nasa schedule na siya ng posting ko na parang, pray if you're not okay. So yun yung content. If you're not okay, pray. Or so, parang talagang grabe, hindi ko siya ma-post. Hindi ko talaga siya ma-post. As in, parang naging honest ako kay God, Lord, hindi ako okay. Hindi ko to ma-post. Parang, basically, siguro by the power of the Holy Spirit, parang hindi ako ina-allow din ni God to post something na hindi ko ina-own to myself na naging true to sa akin, naka-minister to sa akin. So, sana maka-minister din sa inyo. So, ganun, even may isa rin akong particular vlog na sinare na parang talagang ayoko na siyang i-share. Parang after kong i-edit, after kong tapusin, parang about campus ministry yun, ayoko na siyang i-share kasi feeling ko, recorded tayo yun. But anyway, mukha akong engot. Mukha akong parang wannabe. Ganyan na parang ano ba, napaka-trying hard mo, ginagawa yan, tama na. Ang engeng dyan. Pero parang ni-remind ako ni God na, ito yung mga ni-reveal ko sa'yo eh. Nung nandun ka sa light, para hindi mo makalimutan kapag nandun ka na sa dark. Di ba may quote na gano'n? So parang for myself din talaga, na para ma-remind ako kung gaano kabuti si God. Kasi ano pa yung isang what if? Na what if gamitin nila to against me? Kasi alam nila yung past life ko. Alam nila na sa bahay, hindi ka masipag. Mga ganun stuff. Pero na-realize ko din, when we think too much of ourselves, kasi sometimes, di ba, kaya rin tayo nag-hold back, bakit ayaw natin mag-post? Mukhang it points out to people
na ikaw, pinopromote mo yung sarili mo. Lalo na nang gumawa ako ng sarili kong page, talagang ilang beses ko talaga yung pinag-isipan, Lord, gagawa ba ako ng sarili kong page? Pero hindi, talagang dami talagang studies na may mga tao talaga na allergic sa mga church groups. Na parang mas gusto nila yung tao talaga, totoong pangalan ng tao na iaalay yung buhay niya, yung pangalan niya, dignidad niya, reputation. Sabi ko, grabe, dying to self din pala to. Kasi when you think too much of yourself, na baka isipin nila show off ako, or baka isipin nila pinopromote ko yung sarili ko, pride yun. Kasi ba't mo iniisip yung sarili mo? The moment you receive the Lord, you ask the Lord, Lord, anong gusto mong gawin ko? Influence ko ba ibang tao? Or para sa akin lang itong mga natutunan? Kaya nga, nung nagbago rin ako ng bio sa Instagram, siguro mga 2020. Dati, nakalimutan ko na rin yung bio ko before. But anyway, parang nilagay ko na siya na welcome to my open journal. Kasi ma-journal talaga akong tao and ni-reveal talaga sa akin ni God na hindi lang para sa'yo yung mga gine-journal mo. May mga bagay na i-reveal ako sa'yo na pwede mo rin i-share. So yun, it's not and will never be about us. Tapos yung isang what if, maraming what if, pero ito lang yung parang sa akin talaga major challenges to talaga sa akin. Alam mo yun, yung nag-overthink ka dahil dito napaparalyze ka. What if may mga ganito na ding post? What if madami na rin nag-share ng mga ganitong post? Tapos, naka-encourage din sa akin yun. Yung, wait lang, basahin lang natin yung ay, iba pala ito. Nakala ko. Anyway, so parang yung may quote na parang, no one is you and that's your power. So, kumbaga, wala nang ibang Jasred. Wala nang ibang Oyi or ako. So, tayo lang yung nilagay ni God dun sa area na to kung saan friends natin yung mga ganitong tao na hindi friends ng iba. Alam niyo yun? Na diba sobrang magandang ma-maximize natin yun. Kasi totoo yun, hindi na naman talaga dapat about likes eh. Si God na bahala. Sa totoo lang As in, ang prayer ko talaga lagi pag nagpo-post ako, pag nag-story ako, Lord, kahit may isang tao lang. May sinare nga ako one time, nirepost ko pa siya. Pro-church media, yung original content, kinredit ko na lang na parang, hey, Jesus loves you. Sobrang simple lang. Tapos John 3:16, sinabi ko lang sa caption, kung may question kayo about Jesus, about his salvation, blah, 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 pwede nyo akong i-DM. Actually, nung una, inisip ko, feeling ko wala mag-DM. Kasi parang, baka isipin, baka nakaka-intimidate ako, baka ganun, baka nakaka-repel ako ng tao, pero Lord, ikaw na bahala. So, in-impress to sa heart ko so I need to obey. Alam niyo ba, like a few minutes lang, may nag-reply sa akin, na-mention ko rin to sa Move Workshop, sabi nung nag-reply sa akin, grabe, sobrang tiring nitong araw na to. Sobrang napagod ako. And nung nagpunta ako sa Instagram, yung post mo yung una kong nakita, and na-refresh ako, thank you. Naging opening door pa siya for me to pray for that person. And for me to actually reconnect sa kanya. Kasi hindi siya hindi kami close. High school acquaintance lang. Ganon. Hindi ko nga kaklase. Pero nakikita mo yung post ko and I'm glad na ina-answer ni God yung prayers ko. Even yung mga classmates ko din. Nakikita nila Hindi lang sila nagsasalita. Hindi naman lahat ng mai-impactan. Sorry na. Mag-suggest nga kayo ng other term. Sorry, tagis kasi ako Hindi naman lahat ng marireach out nila. Ng mga pinopost natin ay nagla-like. Okay. May mga nagdi-DM din sa akin before, silent reader ako. O, diba? May mga silent readers talaga Yung pa ba yung goal natin? Diba? Yung verse din na, what does it profit a man? I mean, easy for me to say. Pero daily battle to. Constant battle to. As in, minsan, ang sarap i-delete ng mga ay po yan, nag-flop to. Kasi sanay ako, Lord, ganito yung mga likes, reacts. Pero maging honest ka lang kay God, Lord, sakit pa lang. Sakit din, no, Lord, na walang approval ng tao. Pero ang importante, Lord, kayo yung audience ko. Audience of one lang. Kasi sa'yo ako takot Pag hindi, alam niyo, sorry nag-overshare na yata ako. But you know what? Isa rin to sa mga motivations ko. Bakit kahit wala masyado nagla-like? Hindi naman kasi ako sikat Totoo lang Hindi ko alam ba't ako na-invite dito. Pero okay na din. Kasi para at least, hindi mo kailangan maging famous for you to be an influencer. Because now that you have Jesus in your life, in your heart, salt and light Kaya nga ako, alam niyo kung ano yung pet peeve ko? Pet peeve ko yung kapag sinasabing, be salt and light. Pet peeve ko yun. Lalo na Christian ka na, sasabihin, be salt and light. Because you already are. Yun yung nasa passage Yun yung talagang context nun. You are the salt of the earth. You are the light of the world. So that's your identity. Hindi ka you can be salt and light. You already are a salt and light. So,
ano lang magiging difference? It's either salt and light ka na like a city on a hill that cannot be hidden, or salt ka na tasteless, salt or light ka na nasa loob ng basket. Basically, hindi mo nililive out. So yun yung fear ko, na when we meet Jesus face to face, yung ginawa mo for me. Nagtago ka, natakot ka, nahiya ka. Social media, nandun ka sa era kung saan sobrang hindi ka kagaya ni Paul na naglalakad or what. Spoon-fed ka, spoiled kang missionary basically. Lahat tayo, on a mission eh. Bakit? Isang share lang yun, hindi mo sinare yung post ng Elevate Las Piñas. Kasi nakita ko, nilagay ko rin kasi dito, example ng share. Okay. Kasi napansin ko, binrouse, kakalike ko lang ng page nyo. Sorry, hindi ko pa pala nalalike. So, nalike ko siya nung nakaraang araw. Tapos pinansin ko yung mga posts, ang kaganda, ang creative. Actually, ang galing ng team nyo. So, kudos sa team. Grabe. Pwede ba kayo mag-volunteer sa amin? Hinatakin, labo. Pero, sabi ko, grabe, ang ganda nito. Ang ganda nitong mga posts. Ang ganda ng mga collaterals by God's grace. Bakit isa lang yung nag-share? Ang nag-share pa, si Jeremy lang. Yung youth coordinator lang. So, parang ako din ako, grabe, kanina parang peak natin 50. 40 plus kayo dito. Bakit? What holds you back? This is not me trying to invalidate your reasons. But for me lang to encourage you to reflect on your own. Bakit? Conscious ka. Conscious ka sa laman ng feed mo. What others would say. Bakit? Christian, di makita. Yung mga what if. Bakit? Abandon na natin yun. Naalala ko lang, sorry, nag-overshare talaga ako. Sobrang OA ko na dito. Pero bakit di ako makatulog pag di ko ito na-share? So, ganun nga ako. Ma-express akong tao. So, ito na. Even yung magpo-post ng, let's say, minsan ako conscious yung mga tao, like magpo-post kind of pictures nyo sa D-group. Na-experience ito before eh. Na parang nagtuturuan ko sino yung magpo-post sa D-group. D-group photo, bakit ka nahiya? Bakit ako alam nyo, even yung mga D-group photos, talagang pinopost ko talaga. Because hindi lang naman yan yung for others na makita ka na, wow, Christian, active. It's also a way for you to edify and encourage the body of Christ. And never give up meeting one another as someone in the habit of doing. Hindi na nga sa amin, many na. So, maximize natin yung social media. Let's abandon ourselves, our wall, our feed. Hindi yun sa atin. Stewards lang tayo. So, how are we handling it? How are we managing it? So, it's about time. Surrender mo kay God yan. Huwag ka na maging conscious. Kasi ang daming post ng page. Kami nga sa Pasig, grabe kaming post. Grabe. Minsan na, dragging na rin ako mag-share. Pero hindi ko, sige, Lord, abandon ko na yung sarili ko. Paano nakatulong? Alright, grabe. Wala akong masabi kasi sobrang kumbaga, nabusog na ako eh. Nabusog na ako. And it still went back to yung sinabi niyong dalawa na about social media na it's really dying to yourself then, especially tayo as Christians now, no? So, grabe. Alright. Sige, last question sa prepared questions namin. So, we will still be entertaining some questions na sinend nyo kay Sheila or sa amin. So, yan. So, ito, sa last part, what tips and encouragements can you share to students who are making a stand for Jesus on social media? I think medyo na-atake na ni Ate Jessa to kanina. Pero sige, expand pa natin. Alam ko marami nang sinabi si Ate Jessa. So sige, sorry, siya yung pinagpahinga ko, hindi si Oy. Pero sige, go Oy, ikaw ulit muna. Okay, buti naman. Very good. Pasensya na. Wala din pala. Hindi kasi parang sandali lang, medyo kasi pinaprocess ko pa yung mga sinasabi ni Jessa. Sige, Kuya Jer, ikaw muna. Joke lang. Nagtawag ng iba. Wait lang. So, what tips and encouragements can you share to students who are making a stand for Jesus for social media? Okay. So, parang napasadaan na namin to ni Jessa kanina. Go lang. Huwag kayo tumigil. Hindi, kasi yun nga sabi nga ni Jessa kanina na as long as you think you're doing it for the Lord, that's enough. Don't do it for other people. Just do it for the Lord. So, if you are really doing it for the Lord, then the likes, the shares,
wouldn't matter. Bonus na lang yon kung maging mataas. Pero what's important is that you impact kahit isang tao, dalawang tao, you impact a person. Kasi that person na na-impact mo, kahit hindi naman siya sobrang dami, pero that one person can impact many people. So, ano talaga yun eh. Parang hindi mo talaga alam. You can just plant the seed but someone else will water. Alam niyo yun? So, huwag kayong mapapagod. Don't let the reach and the engagement define your heart and define yung parang approval mo to serve the Lord. Kasi hindi mo yun kailangan. Kasi, just like what I said earlier, if you know in your heart na you are doing it for the Lord, then si Jesus na mismo yung nagbibigay sa'yo ng ideas what to post. So, who are you to doubt that if that idea came from the Lord? Diba? So, just go. I mean, go for it. Kasi sa sobrang ingay and very chaotic ng world ngayon, you are very crucial. Your posts are very crucial. So be that person to make a difference. Be that person na mag-share ng gospel. You start it, and then malay mo, someone else will follow it na hindi mo alam din na gagawin niya. So, yun lang for me. Go, Jess. Thanks, Oy. Ito naman yung sa akin siguro yung tips and encouragement. Be filled. Choose to be filled. Abide in Jesus because you cannot give what you don't have. So, overflow lang lahat. Even ministry lang yung social media. So, overflow lang din yun. Tapos, yun nga, ito yung gusto kong sabihin kanina. Hindi ko post. Alala ko na. We are not to practice what we preach, but preach what we practice. Sabi ni Pastor Bong yun sa amin. So, yun. So, kung ano lang yung nangyayari sa'yo, actually, hindi man kailangan laging Christian. Basically, maging normal ka lang Kristiyano na nakikita nila na, grabe, solid yung family, na hindi naman sila yung maiinggit. Parang ito lang gusto kong sabihin na, hopefully, hindi tayo makadagdag doon sa mga contents that triggers discontentment sa ibang tao na marerepel natin sila sa pag-follow kay Jesus. But I hope na yung kind ng discontentment nila, alam niyo yung holy discontent, na parang they would say in their hearts, I want what this person has. Sobrang close niya kay Jesus. Sino ba yun? I want to know that person. I mean, ang kasaya sa Elevate kasi it reflects. So, sana ganun. So, hindi mo magagawa apart from abiding in Jesus. Pwede kang umattend weekly ng MiyerkuLet's. Not saying this is wrong, but this is not enough. And hindi ito yung main goal mo. Our first calling is to Christ, to sit at His feet. So, yun lang. Faithfulness and spending time with God. Gising ka maaga instead na mapuyat ka. Okay. Kaka-browse. So, yun lang. Alright, grabe. Actually, ganda nga, di ba? Be an impactful Christian kahit it doesn't have to be na puro Jesus lang din yung nasa post mo, but especially kailangan iwasan mo din yung pagpo-post na alam mong may, like for example, may mura sa pangalan pala ng post page, or yung name ng page, yeah, yung name ng page may mura, di ba? Or yung DP may mura or whatever, or may underlying meaning, di ba? Yun din yung means din of being an impactful Christian din in social media as well. So, grabe. Alright. So, yun. So, grabe, thank you so much, Ate Jessen, Ate Oy, for that wonderful and insightful answers and yung mga tips and encouragements nyo dito sa mga about social media, no? And we have a few questions here from the audience now. We would like you guys to answer. Kahit very short and sweet lang, according daw kay Sheila, short and sweet answers na lang daw. Pero sabi daw yung una, kung ang social media daw po tulad ng YouTube at Facebook gaming may pa-shoutout, bakit siya po ang sinisigaw ng puso ko? Joke lang. Wala pa, joke lang. Di yung part. Masyado kasi tayong so onting lang. But anyway, so first question. What to do
kung ako yung nasa other part ng story. I think this is pertaining to the sorry. This is pertaining to the basher na unang-unang question natin. Na marami kayong bashers eh. Di ko alam ano feel nun eh. Charot lang. Pero kayo guys, what to do kung ako yung nasa other part ng story? Like ako yung basher, ako yung nagpapasimuno to hate someone. Kahit sino actually, sorry. Kahit sino pwedeng sumagot. Kung may ano na. Ayan, sabi na, repent ka na daw. Sige. Okay, ako na lang. What to do if you're the basher? Paki-breakout nga kami. Joke. Sino yun? Joke lang. First of all, you ask yourself, why are you doing that? Kasi, for sure, there is something in your heart na you are searching for na hindi na-fulfill. Kaya you are, alam mo yun, parang binabagsak mo siya sa ibang tao. Ganon. So, you ask yourself, parang, ba't ko ba ito ginagawa? Ano ba yung parang, ano yung hinahanap ko? Or parang, bakit masama yung loob ko? Ano yung root? Ano yung trigger? Ganyan. Tapos, once you find it, you talk to us. Parang you need to process it with your leaders, yung mga authorities mo, ganon. Kasi, ang bashing is bad, pero there's a reason also behind that na some people, and you yourself should also understand why you are doing it in the first place. Kasi, we know naman na ayaw mo din naman na ginagawa yun. So you need to process it on your own. Why in the first place are you doing it? That means that parang something's wrong within your heart. So you need to fix it and find kung paano yun ma-fix. So, yun, you process it with the Lord and you be accountable with your leaders and your trusted friends. O diba, so sakto yun yung sinabi ni Jess din sa chat. So yun lang for me. Para sweet and short. Alright, sige. Alright, sige. Ano lang, next question na agad tayo. So, isang sagot lang tayo. Yan. Alright. Next question is, how would you draw the line between not listening to them and taking other people's comment as criticism? How would you draw the line between not listening to them and taking other people's comment as a criticism? So, yun yung next question. I think it's more of yun nga, not listening to them. Sige, Jessa, baka meron. Sana. Sige, Yoy, dire-diretsuhin mo na. Hindi Wait lang, makikinig. paprocess ko pa sa mind ko yung sagot. I think it's more of Ikaw, Jasred, anong thoughts mo? ang masabi ko lang kasi is joke lang. Joke lang. Pero basically for me kapag may mga ganon na naririnig ka na mga criticisms against sa'yo, mahirap talaga yon. On the onset, masakit talaga yon. Lalo na kung yung mga nagkikriticize, yung mga ka-close mo. Diba? Kasi kapag di mo naman ka-close, wala namang ambag madali siyang okay, lang akong pake sa nararamdaman mo. Joke lang. Pero kapag ganun, process mo talaga with God. As in, cliche na paulit-ulit na kami, kasi siguro yun yung nakatulong sa akin. Gina-journal ko talaga lahat ng frustrations ko. As in, Lord, gigil ako. Unfiltered talaga ako pag nag-journal ako or nag-pray ako. Kay God, talagang, bro, di ba ganun din naman sa Psalms? Makikita naman natin kung gaano ka-honest yung mga writers doon eh. So I think makakatulong talaga yun. As in, i-voice out mo lahat kay God. I mean, pag-pray mo yung taong nag-criticize sa'yo. Legit yun. Kasi you cannot, parang narinig ko to, one of the prayer casting, it's impossible for you to hate someone you constantly pray for. So even dun sa, makakatulong yun to lighten the load. Kasi pag alam mo identity mo with the Lord, and itong taong to wala, so bibigyan ka agad ng compassion for that person. Yun. Sana na sagot. Alright, grabe. Perfect. Alright, next question. Hello po. Ayan, may hello po. Hello po. Paano na-meet ko lang ang bago kong classmates through online like FB because of online class?
I think this is more of how can I be able to socialize with this person or be able to minister to this person since na-meet ko lang siya online. So I think it's in that sense, if I'm not mistaken. Okay, ako na lang ulit. Eto, yung mga MiyerkuLet's, ganyan. Online din naman to, pero prayerfully, we are ministering to you, di ba? I haven't met some of you then, pero we're here, gathered in one Zoom link. And yun, nandito tayo sa isa't isa to minister to each other. So, make relationships even online. That's super possible. Mas lalo na nga at this time, mas possible na to minister to each other kasi mas meron na tayo access sa isa't isa. So, hindi naman kailangan na parang Bible study agad, scripture agad. Just make a link, tapos usap lang kayo, hang out. Alam niyo yun? Parang be the breather na you guys are looking for, di ba? Yun, mag-react sa IG. So, there's more to the online classrooms eh. So, you guys start the friendly environment and the fun environment outside your online classroom. So, yun. Just be genuine to each other. And I think pag nakuha mo na yung trust and yung loob nung mga online classmates mo, that's when you can really minister to them and parang disciple them. Yun, yung ganon. Tapos yun, you invite them sa mga gantong communities, na mga online communities. Alright, sige. Next question. Question ko po. What advice can you give to the younger person to how to handle social media? So I guess this is more of sa mga bagong user na social media or just younger age and practical. Kahit sino. Ang masabi ko lang Super is, advice in general. I think it's a general question. Parang yung post nyo rin, totoo yun eh, yung think before you click. Pag-pray mo talaga, now that you're here, you're listening here, naririnig mo to, talagang ask mo si God. Actually, hindi lang to para sa mga bagong users, even sa mga dati na parang, eto bang simpleng pag-react ko sa post na to na nakakatawa siya kasi nakakatawa siya for some reasons, or yung pag-share ko ba dito sa meme na to, or sorry, tinatouch ko na, hindi ko na makadaanan yung message nito. Yung mga ganun bang like behavior natin ng social media. Minsan kasi inisip natin, ay, nilove ko lang naman eh. Tapos yung post, no, yung mga sobrang revealing. Sabi ko nakikita, nag-aatan ng elevate. No judgment. Pero try to process, will this simple click misrepresent Jesus? Will this draw more people to Christ? Or marerepel sila, ay, yan yung lumatin ng elevator. Sinishare niya itong mga post ko, nagla-like siya ng ganito, sinusupport niya to. Mga ganun. Yun. Practical advice. Alright, grabe. Actually, medyo guilty ako dyan. Minsan may hinahahalang ako na post from a group na alam ko namang medyo mali naman yung group. Alisan ko na nga yung group na yan. Anyways, next questions. Is watching over your follower count as a bad thing? Or does it just depend on your intentions? How do you know that you've crossed the lines on being obsessed with social media account analytics, follower count, audience analytics, insights, and how do you balance checking on the technicalities of your social media but not being obsessed with it, still having the intentions to glorify God in the technicalities of being a social media influencer? So I think it's more about the analytics, not per se. It's actually a good question. That's a super nice question. Okay. Sheila, forgive me if medyo hindi to short but sweet, pero I'll make sure it's sweet. And I'll do my best to make it short. Okay.
ako kasi personally, to relate to you, syempre, I handle yung Elevate Me in live stream. Sinisilip ko lagi yung analytics nun. No? If kamusta na siya, madami bang nanonood. Most especially now, guys, nag-drop ng 50% for some reason yung views. Is it affecting me? Yes. Do I make it, am I stressed about it? I'm gonna be honest, yes. Pero ba, yun ba yung inaalaw ko na mag-define sa calling ko? No. Okay? If mababa yung stats mo or yung parang analytics mo, that's okay. Paano mo isa-set yung boundaries? Monitoring your analytics, tama yun. Dapat talaga monitor mo yung analytics mo kasi if you do it, that means you care for your social media page, your account, and whatever you post. Ibig sabihin nun, you care for it. So, also on social media, hindi lang nga siya post ang post. You have to monitor its movement. You have to monitor its analytics. So, tama lang yung ginagawa mo na you keep on monitoring it. Siguro, make a boundary lang. Na if parang meron ka kasing expectations sa head mo, right? Pagka magpo-post ka ng something or parang you will create something. Before you post it, for sure meron kang expectations sa mind mo na okay, I hope or pray this will reach 100 plus shares and likes. Okay. Pag yun na yung mindset mo, ask mo yung self mo, bakit ko ba gusto ng 100 likes? Is it for myself or is it because I want to reach 100 people online? Or gusto ko lang ba ma-feel good kasi ang sikat ko, ang daming na-impact ng post ko, ganun. You have to ask yourself, bakit ka motivated to get high numbers eh? And from there, once you get the answer from that question, dun mo malalaman if nasa tama or mali ka na sa side ng pag-process mo or yung pagbantay mo sa analytics mo. Okay, so you have to ask yourself, bakit yun yung expectations mo? Bakit yun yung gusto mo ma-reach? Is it for yourself? Or is it for the Lord? Diba? Kasi if it's for the Lord, maapektuhan ka, yes, pagka medyo mababa yung stats mo. Pero hindi ka sobrang malulugmok kasi alam mo na it's for the Lord and si Lord may hawak nun. Pero if in your heart, it's, you know, na you just want to please people or you just want high numbers for yourself, then sobrang malulugmok ka doon. Sobrang masistress ka about it. And mababurn out ka lang kasi kahit ipilit mo to get that high numbers, pero yung motive mo ay hindi naman tama, hindi mo talaga makukuha yung parang gusto mo ma-reach. So yun. Tama yung sabi ni Ate Jessa nyo. Heart check siya. Yun po. Thank you. Alright. Grabe. All about the intentions of why you're looking at your analytics. Last question. Advice po sa mga taong na yung social media is their whole world and they can't live without social media. May grass sa labas, guys. Touch it. The joke lang. So yan, advice from you guys. Sa mga ina-acknowledge nyo yan na world nyo, social media, di na kayo mabubuhay kapag di kayo nakapag-social media. I'm happy na nagkaroon ka ng awareness, na acknowledge mo yan, and nagsisik ka ng help. Kasi yun yung step 1 for you to be freed from it. So siguro yung advice ko lang sa'yo, really spend time with God. So yung cliche kasi pero hindi talaga siya mahihiwalay dun. Parang dun talaga eh. Intimacy talaga with God eh. Bakit? Process mo, bakit yun yung mundo mo? Yun pa rin yun eh. Heart check pa rin siya. Bakit parang magko-color violet ka na kapag hindi ka nakapag-browse sa TikTok or hindi mo nasundan yung trend doon or Facebook? Alam mo yung mga addict, yun yung sabi ko yun, di ba? Pag tinanggal sa kanilang addiction nila, yung term withdrawal, di ba parang kahit sa sigarilyo, ganyan, yung parang nagkakasakit, pinagpapawisan. Bakit ikaw parang may something wrong? Bakit? Nandun yung identity mo, malungkot buhay mo kasi nga pwede sa family, wala kang kausap,
So I hope na part ka ng small group. Baka hindi ka part ng small group or be involved sa ministry. Kasi ganun daw yun. Kapag may aalisin ka, like na addiction, not saying na pangit na mag-social media. Maganda nga yung tool eh. Pero kapag may aalisin daw tayo, that may ipapalit daw tayo. Kasi when we flee even from sexual immorality, sorry, yun yung tinatouch natin. Naalala ko lang kasi yung verse, yung passage na flee from the youthful desires. Ganyan. Hindi ka lang nag-flee from that. You stand your ground at the middle. You pursue something and you pursue righteousness. Hindi lang siya you pursue righteousness on your own. But it says in God's word, you pursue righteousness along with those who call on the name out of a pure heart. So you be honest. Every time nag-meet ka sa D group, sabihin mo lahat yan. Be transparent. Kasi yun nga yung sinabi ko rin verse kanina sa James 5:16 na if you confess, hindi nga lang yung mga sins, even yung mga temptation na nakakapag-trigger sa'yo. Kasi grabe talamak ang pornography even sa Facebook. Sobrang lala. As in, grabe. Hindi ako makapaniwala na na-allow yung mga ganong kind ng mga trailers. Sobra talaga. Mahihirapan ka talaga to flee. Lalo na kung gusto mo diba, parang share ako ng last episode, yun. Yung verse na yun, i-own nyo yun. Yung you flee from it, nakaka-affect na sa'yo nawawalan ka na ng time kay God. But you don't just flee ng ganon. You pursue righteousness, godliness, holiness, not on your own. Kasi hindi mo ito kaya na malakas ka, kapit ka kay Jesus on your own, siya discipler mo. Hindi yun yung design ni God. Along with those who call on the Lord out of a pure heart. Basically, yung Elevate Las Piñas family nyo. Baka hindi active yung mga D-group nyo. So, it's time. Mag-i active din kayo sa ministry. Share the post. Simpleng ganun lang, ministry na yun. Yan, grabe. Alright. Grabe naman yarn. Social media expert yarn. The joke lang. Anyway, so grabe. Thank you guys so much for being able to spend time with us, Ate Jess, Ate Oy, and to be able to answer these questions. I'm sure 110% marami sa amin na enlighten and mas nag-broaden yung perspective when it comes to social media responsibility, being able to make sure that we glorify Christ even with social media. Alright, sige guys. So, final encouragement. Final encouragement from both of you guys before mag-close na. Kahit mabilisan lang. Kasi Oyi daw muna. Rock and roll. Yun lang sa keep rock and rolling. Yun na yun sa akin. Basta guys, make sure lang talaga. Lalo na ngayon guys, sa season na to, hindi ko nababanggitin dahil baka saan pa tayo mapunta. Make sure na you're doing everything for the Lord. Yun lang. Heart check tayo lagi. Kala ko sasabihin mo, yun lang, rock and roll lang. And roll to the world. Ay, ganda nun. Siguro ako, isang passage lang ulit. Ayoko kasing makita niyo na galing sa akin eh. Gusto ko makita niyo galing kay God. And ito talaga yung nakapag-minister sa akin, especially ever since I accepted Jesus. Alam niyo yung sa Matthew 6:33? Sobrang ganda nun. Sabi doon, seek first the kingdom of God. Nagkatawa ako. Balik tayo. Compose natin yung sarili natin. Balik tayo. Holy Spirit, balik. Umalis. Ito na. Serious tayo ulit para makita niyo. Totoo to. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. All your worries. Talaga, di ba? Tatanggalin talaga ni God. Ganda daw ng necklace ko. Random naman ito. Thank you. Praise God, maganda. Blessing lang na God. Yun, so parang all these things will be added unto you. Lahat. Gets multiplier si God ng lahat. Even your time. Kasi minsan wala na akong time mag-share or wala na akong time mag-tend ng TV or what. Pero si God, multiplier siya if you seek Him first. So ito lang, very practical. Try to sleep before 10 p.m. Try your best. Sagad mo na yung 12 a.m. Ganon. Bakit? Kasi when we seek God first, hindi lang siya yung seek God first na parang, okay, si God, pagkagising ko, tapos ang gising mo 1 p.m. No judgment. May mga ibang graveyard. Pero sobrang practical nito kasi
ang ganda talagang gumising ng maaga. Like, spending time with God in the morning. So, pag gumising ka ng maaga pero late ka natulog, nabigay mo yung best time mo kay God, pero hindi mo nabigay yung best part of you, like yung energy mo. Kung saan ka pinaka-focus. Wala kang energy na okay. So, lagaan natin yung sarili natin, mag-workout tayo. Physically, holistic talaga yun, pero naniniwala talaga ako bago ka maging spiritual. Dapat ka physically okay ka. Tulog mo, yung gano'n. Yun lang, spend time with God. Nahit ako dun na. Pasensya ka na, graveyard ako dito. Hindi, okay lang. Ako rin. Become like me because Ay, sana all. Like you guys. Hindi, pero legit. As in, sobrang life-changing. Okay. Like, matulog na mga kagising. Actually, nakakamiss ka gumising ng alas 8 o alas 7. Kaso, trabaho anyways, guys, no excuses still to give our best to Christ no matter what. No, and syempre, take care of yourselves. Yan. Kahit sa social media, take care of yourselves to glorify God. Yan. So, wag natin sirain yung testimony natin both in real life and in social media. Alright, sige guys, thank you so much. Thank you Ate Jessa, thank you Ate Oyi for coming and answering our questions, especially sa mga audience. Alright guys, I hope ang dami sa inyo na na-bless and talagang na-encourage and talagang nag-broaden yung minds and perspective natin when it comes to social media. Ako for sure, dami kong natutunan. Sobrang nabusog ako, no? Knowledge speaking and spiritually speaking, grabe. So, yun. So, before we close, meron lang tayo few announcements before we end. Tapos, meron tayong picture taking. So, please don't leave right away. Andito lang naman din kami. So, para syempre, masama kayo namin sa post ng social media. I-share nyo na din yung mga posts natin sa Elevate LP page. Yeah! Alright, sige. So, first announcement is join an Elevate group and campus huddle yan. Kung hindi nyo alam kung ano yan guys, syempre sa Elevate group, it's a group of boys and girls come together to really just be able to share. Ito sabi nga daw nila Ate Jess at nila Ate Oyin yun na to be accountable. So ito na, diba? Especially with how you want to handle your social media or yourself basically in life. Meron tayong accountability, meron tayong Elevate Discipleship Group. And meron din tayong campus huddle for those na nasa part ng isang campus huddle such as STI, DLA, PERPS, yan. For more, contact Elevate LP or si Elevate LP Buddy. Meron din dyan yung number ni Ate Eng or ng Ate Jazz nyo. So, please do. And the next announcement is meron tayong new series for MiyerkuLet's. Stay tuned lang kayo guys kasi we will be announcing that soon. And again, like what we said a while ago, share nyo na yan. It's just 2 clicks away. No? 2 clicks away. More than 2 kung feel ano talaga kayo. Talagang you're up for it. Pero 2 clicks away lang at least to share. Okay? Next announcement is meron din tayong Connect that's happening every Friday ng 7:30 p.m. Meron dyan din yung Zoom meeting ID and Elevate Fam, yung password. So, if you want to know more or meron kang may gusto kayong i-invite. Sorry, nabubulol ako. Meron kayong gustong i-invite, okay? Share this Zoom meeting ID or pwede rin namin ibigay sa inyo yung link, ask your discipleship group leader or kahit sino sa amin dito sa Elevate Las Piñas or join us sa Elevate Community GC. Diyan din kami nag-share ng mga links about MiyerkuLet's Connect and any other new announcements for Elevate LP. Alright. Next one is meron din tayong Elevate Weekly Online Youth Service. Swipe the right, choosing the right leader. Alam ko, especially in the midst of these elections, we need to know as well how to be able to choose the right leader. It is also in collaboration with Christian Values Movement. Ayan. So, yun lang naman guys. That is our announcements for today. Again, wala po tayong breakout today. So, please still stay tuned to our new series and please stay then for our picture taking. So it's like to call Sheila to take our photo. Yun lang naman guys. Hi guys. Thank you for staying. Alam namin na medyo na late na today pero we hope na marami kayong natutunan. Hindi pa late.
Pwede pa kayo magpalit ng Zoom background. Sorry, kanina ko pa pinupush, no? Pero ayun. Sige, I'll give you a few minutes to open your cameras so you can take a picture. Yan. Ang di daw mag-open ng camera, walang GB. Charot Buti ako naka-open na yung cam ko. Buti na lang. Uy, tayo nag-open. Hindi, joke lang. Okay, sige. Gusto ko ng GB. Oo, papatayin ko po muna yung chat. Sorry. Maka-capture kasi. Pasensya na po. Alright. Sige, if di po talaga kaya pa, reacts na lang ako. Okay, taking yung first page. In 3, 2, 1, smile. Okay, next page. Okay, in 3, 2, 1, smile. Alright. Thank you, guys. See you next week. May bagong series ang MiyerkuLet's. Let's go. Thank you, guys. Bye, guys. Sarange. I don't know what? Sa core team po and to the leaders who would want to join the evals, pastay na lang po. And kay Ate Jessa po tsaka kay Oyi, I believe pagpe-pray po namin kayo muna before you leave. Yes. Pakitanggal po yung recording. Ay! Oo nga! LG, sorry! Pakitanggal na po yung recording.